Hello, Sister Maria Fatima. Good morning. Good morning, sister. Mega love shout out. Hello. I'm in the store. Music tayo. Okay. Mga Kabagsik TV, good morning. Hello. Walang music. Paano siya mag-music? Baba kayo ng bahay. Salamat sa thumbs up. Salamat po. Ay, music. Dito tayo sa store. Kabansan. Ay. May premiere ka? Baba kayo ng bahay. Flex ko mamaya. Pampers. Iisa kasi yung gamit ko ng cellphone. Iisa kasi yung gamit ko ng cellphone. Kabagsik. Ay, paano ba? Wala. Music. Sige, i-con ko mamaya. Pagpunta ko sa bahay, i-con ko siya, i-play ko siya mamaya. Iisa kasi gamit ko na cellphone. Andito ako sa tindahan. Salamat po sa thumbs up. Salamat sa bisita. Ay, siya. FM mode. Bluetooth mode. Paired successfully. Pinabuhing Tambok Vlog. Good morning. Mega love shout out. Good morning, good morning. Ayaw yung aking speaker. Malagyan ng music. I'm here guys sa store.
Isa lang yung gamit kong cellphone. Mamaya na ako mag-play. Baba nyo lang yung mga premiere nyo. Baba lang po kayo ng bahay. Yes, salamat Kinabuhing Vlog. Salamat sa thumbs up. Bluetooth mode. Paired successfully. Ayaw. Oh my God. Naning, bakit ayaw yung Bluetooth niya? Ayaw siyang magtuloy. Ayaw ka naman. Andun sa dulo. Sa dulo. Sa dulo, sa taas. Hindi yan, isa. Kaya wala nakapasabit yan? Kinuha na ba? Ano yung nalagyan ng ka? Make it cancel. Doon ka bumili, oh. Doon. Dalawa. O, gawin mo ng tatlo. Sige, sige. Ayun sa plingay. Oo nga, kaso nga, dali mo dito yung iPad. Kala ba yung carry mo? Yung? Si Charon 30 po. Wala yung yung maliliit. Wala kuya eh. Ito, yung ganyan lang oh. Sais. Sarap yan. Sais. Walang maliliit kuya.
Yung iPad ko naman. Ginagamit ko, kunin mo yung iPad o kaya yung cellphone ni Lolo. Kunin mo na. Yung iPad na lang. Hindi kasi luludan ko eh. Luludan ko yung cellphone ni Lolo na naka-live ako. Cellphone na lang ni Lloyd. Ay, teka. Alam mo buksan yung computer? Yung? Computer? Hindi ka sandali. Ay, off mo muna yan. Hindi ko alam. Okay na. Sige, wag mo na nga Rod. I-on ko lang. Hintayin mo na ako sandali. I-on ko lang sandali. No? Dahil mga chocolate.
Sis ko pang mag-uuma. Good morning. Mega love shout out. Good morning, sis. Naka-live lang dito sa tindahan, sis. Baba lang kayo ng bahay nyo. I-flex ko mamaya yung bahay nyo. Kasi iisa yung gamit ko ng cellphone. Nandito ako sa store. Okay, sis. I-play ko mamaya. Tamsakan ko mamaya, sis. Sensya na. Isa lang kasi yung gamit kong cellphone. Nandito ako sa store. Welcome, Sister Guwapang Mag-uuma. Salamat, salamat. Ay, wala pa po. 200 pa lang. Benta ko. Joinsin Vlog. Good morning, sister. Salamat, salamat sa thumbs up. Nagalag shout out. Baba ka ng bahay, sis. Tamsakan ko mamaya. Salamat po sa thumbs up. Bye-bye.
Ito pala, paano siya pupunta sa music? Ayaw. Mega love shoutout po. Salamat po sa 5 thumbs up. Salamat sa dalaw. Iba na ako.
Ano yan? Magkano yung nesting nyo? Kuan po, 15. Hindi nga siya. Okay. Ito rin ito. Meron pa? Mga lakateka, rambutan, mandarin, Ano? seedless. 80. 70 lang, tiala. 70 lang kanuhala na bakit naman. Bakit ang tayo yung sentang. Wala niya dyan, naon sa 5 kilo.
Bang kami mag-order nito madamdamaman. Mano ata? Tamandari mano ata? 70 lang tayo, madam. 70 may isang kilo. Mandarin. Mano nga piraso dyan may 1 kilo? Okay, mang kilo ka. Ang 50? Yung babate, bitaw. Ang 50? Ay, di pa yung nagbunan mag-alis na. Ay. Lima-lima lang pa itong ganito. Yung pa, sa gasol, lahat na yung paparang-warang nila dyan ba? Upat lang ka nung nagatak ko. Ang pay mo naglako. Mapang kami pa Jordan ito madamdama manong. Wala niya yan, nanay. Ito maminsana. Ito, ang dapay mo. Related mo di 60. Kaya ma'am, Ito, apopat nga piraso. ano yun yung babatik na? Ora na 60 mo, ramanam, nasang 8. Makapuno. Ah? Atang ko na, ay nakon na yun, nakanhisita. Ngayay. Pagalan lang mata ni. Wala na ni. Mano nga tilaw? Ano nga piraso? Pito. Nalusam na samit. Samit mata mata. Isidlis ato. 50 ko. Bawang, paminta, sibuyas. Lalaan namin madam. Wala nyo amin na dyan. Tagmano nga kilo lagi dyan. Nakalima lang nga kilo dyan. Ano ba kaya? 60, no, wholesale ah. Wala mo 50. Ha? 50 ata. Ba't sa malalan niya? Ata lang nga ron. Ha? Ata lang nga ron. Ata mo lang kaya. Ha? Nang mabali, 50 ata. Pang no wholesale madam, tagto 50. Mapang kami mo lang Jordan ito, matanda. Ore, doon lang nga rin nga kilo mo tata. Ang harap pa pinaglakwag manong. Nagpalingki kami nun eh. Baga puminti San Manuel. Kaya lagi. Ibuk-buk mo ka. Yang butan niya madam, hindi ko lang mangala. 50 mo to. Makalala butan madam. Pwesto pa yung Matford Jordan ito, di tatakad yan, skating eh.
Hmm. Bilog ka na. Hindi ko pa nasagot. Yes, reply to confirm. Pinatida ng manok. Yung binili ko na buko, ininom ko na. Ayun pa, may konti pa doon. Buko. Tapos na nga, nainom ko na. Sinain ko na nga. Ikaw lang naman na. Kunti. Kunti lang. Tapos lulugo ko lang. Butog lang. Buko yan. Buko. Paglog ka niya kini Clarence, ang laki ni Lord na.
At the load ni Clarence. Sorry, kung lang naman, 30. Ay ano, mag-load ka ng kwan. Ito na yung cellphone mo. Okay na. Loadan ko nga, papaload nga kay Clarence. Kaikukan ko yung kwan ko. Okay na, taludan ko, tayo gamitin ko nga. Ito ka, sandali. Huwag mo lang gagalawin to. I-on ko lang yung computer doon. Para may
Wala pa. Okay. Report lang oh. Ano mo ba? Oh, yan. Mahigit. Ano, ito na lang. Wow. Kita nyo lang. Ah, guys. Lima pa. Lima pa. Di bawasan nga lang. 1 kilo lang yan. Ha? 1 kilo. Oh, sama.